Sumisid ako malapit sa lugar kung saan natansya ko na doon malapit bumagsak ang bato. Ngunit halos 10 metro pa lang ang nalalangoy ko ay may nasalubong na akong isang malaking pating. May nakabuntot dito na isang maliit na isda. Ayon pa kay Leonardo, kome ang tawag dito. Lahat daw halos ng malalaking isda ay may nakabuntot na maliliit at nanginginain ito sa mga lumot na nasa katawan ng malaking isda. Dahil sa nasa panganib na nga ako ay idiniretso ko na ang pagsisid ko sa malaking bato na nasa tapat ko. Yumakap ako sa bato upang hindi mapansin. Dahil nga siguro sa mahigpit na pagkakayakap ko sa bato ay hindi ako nakita ng pating at dumaan lang ito sa itaas ko. Pagkalampas nito ay naisip ko na aahon muna ako upang makapagpondo uli ng hangin. Nang bumubuelo na ako upang pumaitaas ay biglang may lumitaw na 3 katamtaman ng laki na pating at dumaan malapit sa bato na kinapitan ko. Muli akong yumakap na mahigpit. Idinikit ko na talaga ang ulo ko sa bato. Baka kasi mapansin ako. 3 yun. Sa mga oras na yun ay nararamdaman ko ng sumisikip na ang dibdib ko dahil naubusan na ako ng pondong hangin. Kaya nang makalampas na ang 3 pating sa akin at hindi ko na nakikita ang mga buntot nito ay ipinadyak ko na ng malakas ang aking mga paa sa kinapitan kong bato upang maitulak ako ng mabilis pa itaas. Sa awa ng puong may kapal ay nakaahon naman ako bago pa ako mawala ng malay. Naririnig ko si Mancio na may kung anong isinisigaw ngunit hindi ko na yun pinansin dahil hindi ko pwedeng alisin ang atensyon ko sa aking kinalalagyan. Kapag nagkataon ay tapos na ako at nakakahiyang kamatayan ang maibalitang kinain ng pating ang sanhi nito. Hindi ko yata gusto yun. Buong lakas akong suminghap ng hangin pagkaahon ko at huminga pa ng malalim ng makailang ulit upang makapagpondo ng oxygen sa aking baga. Matapos makapagpondo ay muli akong sumisid. Hindi ako pwedeng magtagal sa kalagayang yun. Dahil nakahayag lang sa lahat ng nilalang ang aking kinalalagyan dahil nasa ibabaw lang ako ng dagat. Muli na akong sumisid pa ilalim at humanap ng batong mapagtataguan. Nagpalipat-lipat ako mula sa isang bato papunta sa isa pang bato na mas malapit sa maaaring lokasyon ng hinahanap ko. Mga halos 5 metro na lang ang layo ko sa lugar na naisip ko na binagsakan ng bato ay mabilis akong lumipat sa isa pang bato at hindi ko napansin ang paparating na pating na kursan kung tawagin. Ito yung pating na malapad ang ulo at nasa kabilang dulo ang mga mata. Nakita ako nito at mabilis na lumangoy papalayo. Nang bumalik ito ay hindi na ito nag-iisa. Marahil naramdaman ng ibang pating ang mabilis na kilos nito. Mabilis itong lumangoy patungo sa direksyon ko. Padaan-daan lang ang mga ito hanggang sa muli na naman akong kinakapos ng paghinga. Kailangan ko na muling umahon upang makapagpondo ng hangin. Kaya inulit ko ang ginawa ko kanina na pagpadyak ng malakas pa itaas. Nung makita ako ng mga ito ay halos magkakasunod itong lumangoy papunta sa akin. Ngunit hindi kagat ang ginawa ng mga ito. Dinaanan ako ng mga pating at isinagi ang kanilang balat o palikpik sa itaas. Alam naman natin na parang papel de liha ang balat ng mga pating, kaya madali ako nitong nasugatan, sanhi ng pagdikit nito sa akin. Yung iba naman ay sa hita at binti ko ang binangga hanggang sa nagkasugat na nga ako at nagsimula ng tumagas ang paunti-unting dugo mula sa gasgas ko na gawa ng kanilang balat. Napapasigaw ako sa abdi. Idagdag pa na nasa dagat ako at maalat ang tubig dito. Kaya nadagdagan palalo ang kirot. Nung nakapagpondo na ako ng sapat ng babauning hangin, ay kinuha ko na si Lagutob mula sa pagkakatali sa aking likod. Hindi talaga ako sigurado kung may magagawa yun dahil nasa dagat ako. Napakahirap kumuha ng buwelo upang pumalo at ayon sa sabi ni Tatang Perling, gumagana lang ang angking kapangyarihan ng sandatang si Lagutob kapag elemental ang kalaban, hindi mga isda. Hinawakan ko na ito at muli na akong sumisid. Hindi ako pwedeng magtagal pa dahil pakonti ng pakonti ang liwanag dahil sa hapon na. Nung marating ko na ang bato na kaninang aking kinapitan ay nagsimula na akong atakihing muli ng mga pating. Kaya ang ginawa ko ay nagpaikot-ikot ako sa batong yun upang makailag. Kapag may pagkakataon ay sinasamantala ko na makalapit sa katabi pang bato nito. Nang malapit na ako sa lugar kung saan maliliit na ang mga bato at may mga buhangin na dito, nakita ko na ang bato na hinagis kanina ni Tandang Oro. Ngunit ang napakalaking problema ay wala na naman akong hangin. Kailangan ko na muling umahon at pag nakabalik pa ako ay isa na namang palaisipan kung paano ko makukuha ang bato. Wala na kasi akong mapagtataguan na bato. Open ground na po yun at madali na ako masasagpang ng mga pating, lalo ngayon na kumakalat na ang dugo ko sa lugar. Naisip ko na bahala na. Basta unahin ko na munang problemahin ang pag-ahon ko dahil siguradong kaliwat kanan na naman ng mga pating ang aatake sa akin. Kaya lumayo na ako ng konti sa bato. Nagbigay hudyat naman ito sa mga pating upang malayang makaatake sa akin. Hanggang sa nakita ko ang isang pating sakon. Kung hindi ako nagkakamali, ito po yung tiger shark. Bilugan ang pangangatawan at medyo may pagkaabuhin ang kulay. Nakanganga ito at gusto na akong sakmalin. Hinawakan ko ang magkabilang dulo ng lagutob. Nung mga kalahating metro na lang ang layo nito sa akin, ay iniharang ko si lagutob upang maitulak ako ng konti patungo sa gilid nito. At yun na nga ang nangyari. Nang nabangga ng sakon ang lagutob ay natabig ako sa gilid at dahil sa nakanganga ito ay mabilis akong kumapit sa gilid ng bibig nito at yumakap sa katawan. Binitawan ko na muna si lagutob upang mabakante ang kabilang kamay ko at mayakap ang likurang bahagi ng pating. Lumangoy na ito pa itaas hanggang sa naiahon na nito ang ulo ko. Yun naman ang pagkakataon kong suminghap ng maraming hangin. Matapos ang ilang saglit ng pag-ahon nito ay muli itong sumisid pa ilalim. Nang malapit na ito dun sa bato ay bumitaw na ako. Dahil sa bangis ng pating na yun ay nagsilayopan samantala ang ibang mga pating sa paligid at tila natakot ang mga ito. Kaya nagkaroon ako ng pagkakataon na lumangoy kung saan naroon si Lagutob. Pagkadampot ay isiniksik ko ang dulo nito sa gilid ng isang bato at binali patagilid upang kahit papano ay magkaroon ng tulis. Pagkabiyak ng dulo nito ay nagkaroon ng patusok na hugis. Hinanap ko na ang pating na umatake sa akin kanina dahil sigurado naman akong babalik yun dahil sa kanina pa nito naamoy ang dugo ko. Hindi nga ako nagkamali dahil pagtingin ko sa likuran ko ay paparating na siya. Humanda na ako na salubungin ito. Ayon kay Leonardo ko ay hindi basta-basta masugatan ang balat ng pating, lalo kung hindi naman talaga matulis at matalas ang armas na gamit. Kaya umisip ako ng bahagi nito na maaring malambot. Nang malapit na ito ay kitang-kita ko ang malalaking mata nito na nakatingin sa akin. Agad kong hinawakan ng dalawang kamay ang lagutob at ikinalso ang hindi matalim na dulo sa aking sikmura at itinutok sa pating ang matulis na bahagi nito. Saktong-sakto, naasinta ko ang mata ng pating. Halos kalahati ng lagutob ang bumaon sa ulo nito na dumaan sa mata. Kaya napahinto ito na tila nasaktan. Akma pa itong lalayo. Alam kong malapit na ito malagutan ng buhay. Kumakalat na rin ang dugo nito kaya mabilis kong binunot ang lagutob. Kasabay ng pagtanggal ko ay ang pagbulwak ng dugo nito sa mata. Nakatawag ito ng atensyon sa iba pang mga pating kaya nagsilapitan na ang mga ito. Mga katamtaman ang laki pati maliliit at pinagfiestahan ang karne ng napatay kong pating. Dahil sa hindi na ako ang puntirya ng mga ito ay dahan-dahan na akong lumangoy at kinuha ang bato ni Oro. Pagkatapos ay umahon ako saglit at muli ring sumisid. Nagpalipat-lipat ako sa mga bato. Ayon kasi kay Tatang Perling ay huwag akong magkampante sa lahat ng oras lalo kung wala pa sa ligtas na lugar. Baka kasi may pating pa na makapansin sa akin at atakihin akong muli. hanggang sa narating ko na ang dalampasigan. Nakangiti si Tandang Oro habang nakatingin sa akin. Iho, doon mo dalhin yung kaibigan mo sa kubo ko para malapatan ka agad ng lunas ang mga sugat niyan. Tumango naman si Mancio. Ang hindi alam ni Kulas na simula pa lang ng paglusong niya sa dagat ay naroon na sa di kalayuan ang Haring Asrel at ang mga anak nito. Ayon nga sa hari, hindi siya papayag na mapahamak si Kulas dahil yun ang propesiya ng karagatan. Sa dugo ni Kulas magpapatuloy ang dugo ng babaylan hanggang sa pagdating ng panahon na lilipad ang bakal at magiging makabago na ang lahat. Pagkarating sa kubo ni Tandang Oro ay inihiga na ako ni Mancio sa katre na nandoon. Pagkatapos ay tinakpan ako ng kumot. Nakapikit na ako ng mga oras na yun at dahil pakiramdam ko ay sobrang nanghihina na ako at naubos talaga siguro ang lakas ko sa pakikipagpatintero sa mga pating. Nagsalita naman si Mancio. Bay, dili na ka pwede mamatay kay wala na'y pating diri. Sa Tagalog, pare, hindi ka na pwedeng mamatay dahil wala nang pating dito. Sumagot naman ako. Sira, nagpapahinga lang ako. At sumagot naman ito. Ay buhay ka pa pala. May papikit-pikit ka pa kasi eh. Maya-maya, naramdaman ko na lang na may malambot na tela na pinupuna sa akin. Ramdam ko ang malasot lang kamay ng nagpupunas ng langis sa akin at kung ano-ano pang halamang gamot. Yun na ang huling natandaan ko hanggang sa makatulog na ako ng tuluyan. Nang dinala ni Mancio si Kulas sa kubo, ay tinawag kaagad ni Tandang Oro si Ligaya. Anak siya ng mediko sa kanilang tribo at marunong na rin siyang manggamot. Mas matanda ito ng 2 o 3 taon kay Kulas. Madali itong kumuha ng mga lana at halamang gamot na kiniskisan ng puno ng saging upang ipampahid at ipangtapal sa mga sugat ni Kulas. Nang marating na nito ang kubo, ay sinabi nito kay Mancio na lumabas na muna at siya na ang bahala sa kaibigan nito. Habang naglalakad palabas si Mancio ay napapangiti ito. Kaswerteng Kulas oy, napaakan lang sa mga pating, naada yung chicks na gwapa kayo. May pag magpapaak kahapod ko sa pating aron bulungon pod sa gwapa nga chicks. Sa Tagalog, ang swerte talaga ni Kulas, nakagat lang ng mga pating. Naasikaso na agad ng isang magandang babae. Magpakagat din kaya ako sa mga pating para may magandang babae din na gumamot. Dahil sa palubog na ang araw ng mga oras na yon, kaya bumalik na ulit si Mancio sa kubo na walang dingding at tiningnan kung may pagkain na bang nakahain para makapaghapunan na. Tamang-tama naman ang dating niya dahil may naabutan siyang 2 dalagita na naglalagay ng pagkain sa isang lamesa na gawa sa kawayan doon sa gitna ng kubo. Bigla namang nakaramdam si Mancio ng pagkasabik. Dinuraan nito ang magkabilang palad at ikiniskis sa isa't isa saka hinawi ang buhok upang maging maayos ito. Inayos na rin ang damit bago lumapit, sabay sabi, Magandang gabi sa inyo mga magagandang binibini. Ngumiti naman ang 2 sa kanya at ipinagpatuloy ang paghahain ng pagkain. Ako nga pala si Mancio. Ako yung kasama ng binatilyong babaylan at ako din ang tagapagtanggol niya tuwing nalalagay siya sa alanganin. Sumagot naman ang 2. Ako nga pala si Tintin at siya naman si Aina. Hello sa inyo. Madami palang magaganda sa tribo niyo. Ngayon lang kasi ako nakapunta dito kaya hindi ko alam. Ngumiti lang ang 2 nang hindi sinasadyang napalingon si Mancio sa lamesa at nakita niya ang mga inihanda ng mga dalaga. Inihaw, tinuwa o sinabawang kilawan o mayamayang dagat sa Tagalog. Inihaw na pusit at puto na ginawa sa kamuting kahoy. Bihira kasing may bumababa ng bayan sa mga muros kaya hindi talaga sila nakakain ng kanin. Kaya't puto na kamuting kahoy ang nagsisilbing kanin nila. Malaki po ito dahil sa bao ng niyog ito hinuhulma kapag niluluto. Nang makita ito ni Mancio ay biglang sinabi nito, "Handa na pala ang pagkain. Sige, kakain na ako." Nawalang bigla ang interes nito sa mga dalaga nang makita ang masasarap na pagkain sa lamesa. Hindi na ito nagpatumpik-tumpik pa at kaagad na nilantakan ang pagkain.